shit! Ay shit! Ay shit! Ay shit! Ay shit! Ingat, ingat. So yun guys, papunta na kami ngayon sa Santo Tomas para sa Pangasinan Enduro Rally. Yan, nandito na kami sa Dasol. Siyempre itong mga katriyo ko, si Boss Bona at si Boss Jong. Yan. Kasama namin si San Mark at siya yung mag-head sa checkpoint natin dito sa Daang Kalikasan. Yan, let's go guys! Boss Iron Helm ang ating isa sa mga sponsors sa Pangasinan Enduro Rally. Good afternoon sir. Sir, utusan ako ni Daddy Keds. Oh, grabe no, inutusan ka pa talaga. So, dahanan ko ra yung inyong ano. Meron na lang boss. Ilang lalaro kayo? Sila lang? Ha? Sila lang. Kaming May tatlo. gulo-gulo lang ako doon. Boss, pasok kayo boss. Pasensya na, ito lang yung shop na hindi pa naka-aircon eh. Wala pang pampa-aircon. Wow. Hindi makaipon-ipon. Yeah. Tapang mo muna yan. Ba't mo dito gusto? Ayan o. Boss, baka maging bago yan. So yan o. Ito yung nakuha natin sa Iron Helm. Yan si Boss Paul. Yun. Ito yung ipaparapol mamaya dun sa grid. Tapos kasama yun yung mga yun. Mamaya isa-isay natin yung mga parapol na yun. Ayan yung mga kasama ko, katrio ko, si Jong, si Bona. Tuloy na tayo. Sir, thank you, thank you. Yun na, nandito na tayo sa
Carmen Rosales. Kakano na tayo rito papuntang Santo Tomas, kung saan doon yung grid ng Pangasinan Endurali. Okay, welcome to Santo Tomas. Oh, welcome nila tayo. So, hanapin natin yung kanilang munisipyo. Nandiyan lang po. Buwan kayo po. Boss. Pakinggan ito. Sir. Di ba nagpipila pa sila? Medyo sir. Ang ganda na. Wow. TRI for sir. Tapos ka nagpag-disar? Yeah. Tapos ka nagpag-jay? Yay. Sir, dami palpin mo sir. Alas 3 sa di ayo. 2:30 sa di malis kami ni Dasol. 30. Pabilid na pa ni Kuan eh, Boss Paul eh. Wow. Hindi mamati eh. Kaya nakapay. Mawat ako nakaraw doon. Okay. Ayun, tapos na yung ating inspection. Doon na tayo sa loob at kukunin na natin, ipipila na natin, tapos kukunin na natin yung mga kit siguro natin. Reminder po natin, mga nakilakay na po yung mga motor ay pwede na traffic tickets sa gym. And then, tawag na po siya. Hello! Okay, so, reminder, kailangan hindi na kayo maagal. Kasi meron tayo program mamaya between 9:30 to 11 p.m. Okay? At maraming mga raffle prizes ang ipamimigay. Siyempre,
Pagkanan.
dito tayo? Huwag natin na. Ha? Ideg. Hello. Oops, sorry. Sabay na. 1, 2, ay. Ano tayo? Jeremy ka lang tayo. Ha? Orehanan? Rari niya. Okay. Bigyan tayo mo tayo. Sabay. 1, 2, 3. Yan, yan. Ay, kuan, yan, sumurno. Kranos Arayat. Ay, thank you, boss. Boss, Arayat. Kranos Arayat, sir. Arayat. Ha. Kranos. Granos. Grabe nga lubak. Okay na ngani akon. Dene. Bye, bye. 1, 2. Talo. Diyan tayo lubaw, diyan tayo lubaw. Tuwa bakit niya ako na eh. Lubaw, kaya na pa siguro. Kitang tabay. Kitang tayo mapa. Lang ipon ako. Kilometers kaya na pa niya. 43 kilometers. Ano? 43 kilometers kaya na pa. Ano tayo? O di tayo lubaw ngagkargan. Wildek. Wiltec San Fernando. Ay, dito next tayo. Photo. Tapos Checkpoint. punta dito. Checkpoint.
checkpoint. Sir, pagilata ng kategorya. Trio. Eh, kahit isa lang kuya. Bill, Agad isa lang. Bill, ikaw lang. Bill, ikaw lang pirma. Trio lang. Ayun kuya, sa Palag na lang sir, palag. Palag po. isang pangalan lang. Yes sir. Ito sir, pati yung mga kasama mo sir. Tapos kahit isang pirma lang. Then pa-indicate na lang po kung 3 or 2. So, nandito na tayo sa first checkpoint, San Fernando Wiltec. Wala nang kulog dito. Pangkalo tayo nga tayo. Ha? Pangkalo tayo duwa. Pangkalo tayo. Talo tayo? Ayun, tayo bulo na ajay. Tayo? Ayun, naka-RS ajay. RS 200 kung bisama ajay bisama. Ah, di kwa, target ni Giyay. Target ni Giyay. Ayun, RS 200 na. Dire tayo Wen. bisama ng tay. Wen. Ay, sa duda Giyay. Patas. Ha? Diyan na Giant. Ha? Paglartiso. O, San Narciso. Pagas tayo. Pagas tayo pa ni Lubao. Ano tayo? Lubao, San Narciso, pero pagas tayo pa di Lubao. Ha? Picture nga na. O, hanin. Naka, checkpoint, sige. Okay, so dito na kami sa may San Narciso Arc. Nakalimutan ko nang iyon yung cellphone ko kanina. Uy, talaga kukunin mo yung frame niya eh, no? Yeah. Sabi ko na ba, kating ko to. Gaganon din ako dito. Hindi kiluwa. Kiluwa gamit ito eh. Yun, alis na kami. Ano? San Antonio checkpoint. Hey. Hi. Good morning! Good morning, sir. Trio? Passport! Trio bro! Passport! Ay, hindi diretso ka na. Passport please! Morning tayo! Oh, morning! Ay, ito yung morning.
Kasali ka sa 1-2? Oh, Oo. masasabi mo na. Doon ako. 30. Yun, pwede. Baligtad ang ano naman nun, daan. Simula ka naman ng... Naroto. Nagpicture na po kayo sa Doon may tayo. Santa Cesar. Nakakabigara, Ah. bakit naman ang ano. Kasi yung ano, ano ba yun? Yung iba inuna dito. Yung B3 noon sa amin, gano'n naman kami. Kabaligtad naman. Next! Try ba kayo? Trio sir. 6 tsaka 5. Yung B3, ay B3 ba yun? Yung B4, yung North Loop, yung unang North Loop nila. Moto Gen. Diyan. Karating ka na sa Antonio kayo na. Tawa. Kumusta takbo? Okay lang po. Kayang-kaya? Kaya naman Wala sa po. Jensen gaganapin. Tagtag lang talaga sa mga lubak dito sa Arayat. Ano? Takbong kan lang. Takbong pogi lang. Takbong pogi lang. Ang bibilis ninyo eh. Kung makita dito ka. Ha? Ikaw man, isot mo man. Kanina ko pa kayo tinatawagan. Isot mo di jacket ko. Ito yun. Ayan. Ayan, picture tayo pa eh. Tanong update tayo, Jay ko ha, GC tayo, Jay ko ha. Picture ako ng gusto.
Okay na nagado nga abot. Kada. Okay, nabusorok ta daw dak di batag sigarilyo ka. Rio. Jen. Rio. Good morning. Good morning po. Good morning, Yun, sir. 1281. 1218. Ala kasing signal, makita ko sana doon sa sinilpong sa GC. Oh. Number. 1218. Awang kape. Nagsasabay lang dito ni. Hindi lang nababulon tayo ni. Nababulon tayo ng motor. Mayroon nang pa ng baso. Eh, susunod tayo lang kita namin. Pangupat Mga ilang kilometro pa. Pagkalo tayo at tayo. Thank you. Wow. Ito na. Ito na yung sinasabi nila. Sabi, walang iyak.
Papagawa na to. Basag ng bearings ito. Nabasa. Ma'am. Nalaglag. Ayaw. Ayaw mandar. Pati tayo dyan. Dito na ako. Titili. Nalaglag. Thank you, sir. Wala na. Ayaw ng mandar. Nabasa yung kwan niya, CBT. So yun guys, nandito na kami sa Iron Health in Malay. Ayan, hindi na ako nakapag-video dahil naubusan na talaga ako ng memory card. Ayan, go na ulit kami. Natatakot ako. Ha? Apat? Hindi na. Ito, ano pala? Nakatakot naman ang sir. Ano ang pasok pa natin? Pas pa tayo? Dapat kinalo mo ba? Tapos pa pa na natin pa. Ano? Ba't kumunod na tidala ng pakwan? Pabagyon. Wala din ang gusto mo. Salutsulin tayo ah. Naugasan yung sapatos ko. Hey boss, bakit? Ay, pakabay mo. Ang galing. Okay. Boss, walang pinatagpan. Madulas. Let's go, sa go. Iprino ko yan Yakit pag ng mabilis na. endurance na ito yan. Iprino ko yung pino namin. Atras mo boy, tumagay. Nagpudot.
natin ngayon. Hey. Pasama na. Day. Lang, pasama man nata motor nga may isa. Sumot. Tapak gini. Gantan lay. Tamnay ah. Video ka ah? Picture ka po na? Video. Ha? May isa kontina. Naka 360 ta. Siya? Di tayo naman sa dang kalikasan pero naman tayo dito sa kano ito. Pag ito. Ngayon, wanin anis. Ay, pero pas na. Ano ba tong sinuot natin? May sumusunod boss, tatlong big bike, yung lalaki. Nandyan, sa likod namin. Organizer, shout out. Shout out, ang ganda ng ruta! Lodi, fit na Lu! Ulit! Sa susunod, hirap-hirapan nyo pa. Anong daan Ginawa namin? sa dagat to. Sa susunod, ako naman gagawa ng ruta. Doon tayo sa Migulgol. Ang lamig! Ang patarap di gusto ibit. Saan malamisan niya. Ha? Parang ibit ka na eh. Tapos kung pag problema na yun, paligpudkan. Malaki rupak ka namin. Ay Buna, sambut mag-washing ka na. Naglatay sa kanya, Dave. Ha? Utang, galis. Kaya pinili sa dulo eh, parang kan eh. Saka 360 na, boss. Dadalan na panbagyo? Dadalan na panbagyo? Pabagyo? Bayad niya, pamatay. Oh, kaya pamasahe pa gaya. Ang tayo po, ang tingin eh. Ba't mga pa yung dimension eh? Lang. Ayan, saan daw pupunta yung 20 mo? Dito pala yun. Saan aabot ang 20 Boss, mo? ano ba ito na? Ha? Ako nga ro din? Ay! Ay! Kurang 5. Ay, 10. Sakto. Sakto. Na? Sakto, 20. Ganda mo kagkanya eh, tagilot. Ha? Lubat na yun. Patampok na yun ha. Kung tidan na tayo. Ay, mayat lang. Hindi nga tinag. Go! Papukusan? Huwag mong subukan. Sira mo ko ito. Masisira ang motor mo. Hindi na dadimalan? Okay. Takangan pa rin tayo. Wala Nagpapatay isa yung motor ko. kalungkuhanan. Okay. Hawa ka naman. Alam ko sa buhay nyo. Kanina putik, ngayon tubig. Putik yan? Putik yan? Putik na yan. Putik na na. yan. Dalawa kami ah. Thank you. Ni? Bante! Alas.
papunta pa kaming Bagyo. Grabe itong dinadaanan namin. Ha? Ha? Delikado po, diretso. Galyano da mapanbagyo dyan ito. O ano na dag mapangkay pala yung Galyano nalpas kayo. Sampay. Mapangkay pa lang. Jacket. Gamin ni sa do mga kadwayong rider niya. Anda pa nagapuda jay bumabara kano tamapan na kano bagyo. Ipag naanda Tubao Pugo Marcosaywe jay. Tarami din nyo lang makadanong kay jay Galyano. Salutsudin nyo shortcutang mapanbagyo diretso iyan. Asa sidig jay. Asa sidig jay. Oo, sa sidig para makatipid Nat kay mayat gasolina. ti dalan jay ito. Mayat, simentado amin dali taon. Simentado. Ano na taw-taw. Ano nagsuble dito? Nagsuble nga Ay, mapan nagsuble. sa Marcosaywe. May na picture lang dito eh. Wala di tanong kasabay tayong turong gayon. Para sa dalan. Ano nakamalasi ko di Galyano put. Tuto ba yan bagyo? Pagkatanong ka dito patay ka na kanikit kayo. Ta baka nagbambantay dyan. Kanikit. Tapos makapataw. Baba ka dyan. Karon medyo ito angkal kanigid kami. Oy, basta makadanong ka diyan, ang kay nga right and left. Ano pa. Tanong ka mga bataw dyan tuloy dyan. Pagbaba yung ng kan sa Jaya in Kiskilan, tay nga siya, Derpong Mangga. Kaya ano, small guys there is. Thank you. Okay, makamanto.
guys, galit na kami sa may Galiano na photo ops. Ngayon papunta na kami ng Baguio. Parang kami lang yung dadaan dito sa part na to, kasi yung iba nagsibalikan sila. Ito ngayon first time din namin madadaanan. Sabi nila malapit, pero dito lang din natin. Malapit nga siguro pero maratarik. Wala sa Google Map yung tinatakas namin ngayon. Wala na dyan, pero sabi naman yung mama kanina okay naman daw dito. Kaya lang hindi na mo dun ang tatarik. Tatarik yung mga daan. Parang susubsob. Ang saya-saya. Parang disadvantage ko sa scooter eh. Hindi alam ko lang kung paano siya
wish that I could walk away and leave them. 'Cause I have stories and I have visions, like I'm falling in the water of the deep end. 'Cause you're my great escape, you're the one for me. There's no one quite like you. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only one who breaks my walls. I'll never see it all. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only one who breaks my walls. I'll never see it all. From the morning to the evening, you hold me in your arms before I'm sleeping. And know my feelings, oh I reveal them. But I never have to wonder, no I never have to wonder if you're leaving, you're leaving, you're leaving, you're leaving, you're leaving, you're leaving. 'Cause you're my great escape, you're the one for me. There's no one quite like you. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only one who breaks my walls. I'll never see it all. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only one who breaks my walls. I'll never see it all. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only. Solo, sir? Trio. Ah, trio daw. Thank you. Oh. Ay, bilo na ako. Ngayon ka na, sir. Tanggalin mo muna yan, sir. Ganito na lang. Ako na lang magpaparo dito. Sakayin ko lang to 6. Moto Gen. Moto Gen? Ah, time card. Ay, tubig na. Hindi ako. Sir, ka naman. Magkakasama po kayo, no? Oo, trio daw. Oh, yan. Time card. Time check. Ay, sa sinabat na mo. Mega po kami diyasin. Asin ka, one sir, guys. Ay, nagtangalik sa tayo po tayo. Ngam nagpangkakay pa, sir? Uy. Kapag nga, gusto natin Tubaw kami, baya tubaw, tapos nagbangka, tapos napang kami JR ko. Ano ba nga Kenon ti pagdalanan nyo ka no? Diba? At tayo kwartata, inapanan nyo, sir. Dumating lang. Kenon. Pero, okay po, Ay, Kenon naka- Kenon. Nakaw na datatay ka namin dagi tunay ni tatani nagsabay Sabay lagtap. Yung nakaw na datatay dayo kanyamit tayo. Sa silid kami dito ngayon dyan eh. Yung kesa to, dito kami nagkabuka pero sa rin. Ha? Ha? Pang-lima kayong trio? Dito na. Pang-lima. Yung lima? Dito sila. Uy, gapo na dyan ikuan. Dito ba uda naggapo? Ket ko na da dyan kanyamin, nabibit sila na mas shortcut ko na da hindi nga rin nagtatarik. Tayo pa, palabis tayo pa ito eh. Nagpulot di ba ito? Ay, paiso. Paiso mo na. Jayak pa dang kalikasan na nakagatang si Gerjot tayo. Kasi open pa tayo ang kalikasan. Sige, ano pa kayo? Abot pa kayo sa 100. Pasok pa sa 100. Pasok sa 100. Kailang masirit ka Ang kami. hirap. Grabe naman yung murutan na yun. Saan ang mahirap na part? Dang kalikasan. Di ba, na survive na naman, Marcos na. Oo, last na. Last checkpoint dito. Oh, last na to. Ang daming photos dyan sa Aringay. Ay, sa Aringay. Yung sa Arco, tapos yung sa... Okay. Namamatay. Thank you.
At ito na nga ang huling video ng aking Insta 360 bago pa nangyari ang sakuna sa kanya. Nabali ang kanyang holder, then nalaglag pababa habang pababa kami ng Baguio.